ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, wala approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Tambala na! Nicole Diana at Titan Jello! Magandang morning mga kabisyo! Shout out to Gen X! Let's go! Good morning, Kabinso! Pakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, pare. Has kaming wit, utak, sobrang bilis, pare. Has kami ni hindi mo kayang sabayan, kaya kayo mapapabumpanis. Hey! Shout out sa mga Gen Z! Ayan. Sa lahat po naman nakatutok na Gen Z, big shout out po sa inyo. Mga youngster na to the left, to the right, to the left, to the right. Spaghetti pababa, pataas at pataas. Huy! Madami na namang mga schools ang nagdeklara ng no classes today. Totoo yan. Grabe talaga yung panahon natin, no? Kahapon umaraw eh. Napagtanto ko talaga na ang pagsikat ng araw now ay days ay parang sweldo namin ni Titan Jello. Lulubog at dilitaw. Tapos ubos na. Wala na. Zero. Sabi ng kabisyo natin na nakatutok sa atin ngayon, hindi lang naman kayong dalawa. O nga, paano pa kami? Tayong lahat. Tayong lahat po talaga. At eto na naman, umuulan na naman. Naalala ko talaga tuloy. Alam mo, maswerte naman talaga yung mga kabataan ngayon. Tama. Compared sa amin dati. Kasi marami talaga sa amin. Naabutan din to ng mga millennials. Of course, yung mga Gen X. I'm sure yung mga baby boomers. Yan. Shoutout po sa inyong mga nilalamig. Ang mga buto-buto at nanginginig-nginig ang mga buto-buto ngayon. Natatandaan talaga namin na dati, bago mo malaman kung walang pasok, talagang nakaabang ka lang sa radyo or television sa announcement ng Pag-asa. Kung hindi man mag-announce kaagad yung Pag-asa, ini-interview yung mga mayor ng city ninyo. 'Di ba? O kaya mayor ng syudad kung nasaan yung school mo, hintay ka niyan. Natatandaan ko yun, parang galit na galit kami sa mayor ni ganito kasi nag-declare na lahat. Tapos Siya lang hindi. siya lang hindi. Parang yung mga, syempre wala pang social media, 'di ba? So wala namang ibang way para sabihin, ano ba, gisingin nyo na si Mayor. Unlike ngayon, the night before pa lang, nagkakaroon na ng mga toxic kasi nalalaman na kung red rainfall, yellow, mga ganyan, di ba? Kumbaga ngayon, ang Pag-asa mabilis na eh. True, di ba? Yung pag-asa mo na lang na maging jowa siya ang mabagal. Yun na lang. Saka nakakatuwa ngayon, ante, dahil nakakapagtag na kay Mayor. Ay, totoo. Itinatag na. True. At kapag hindi sumagot si Mayor, raratratin ang Correct.
buong munisipalidad niya. Yun ang difference. Kasi sa amin noon, kami mga Gen X, kahit gusto mong rat-ratin si Mayor, gisingin siya kung tulog pa siya. Wala talaga. Yung tipong dahil wala nga announcement si Pag-asa, walang announcement yung alkalde ng kanilang lugar, papasok ka talaga. Tapos by the time na makarating ka ng school, saka sasabihin, ay, nag-announce na. Dahil wala pa namang cellphone. Diba? Hindi ka naman makakamonitor along the way. Tama. Diba? Binagyo ka na't lahat-lahat. Tanda ko to kasi ako yung isa sa mga lagi nagko-commute diba? Diyan sa Bonnie Circle. Maaga ka ba pumasok? Oo, maaga ako pumasok dahil ang nanay ko ay teacher. Ikaw, inaabutan mo yung 5 pa lang kayo magkaklase tapos magdi-declare ng announcement. Diba? Na, Yung gano'n, wala na. Yung mga tamad. Kasi Jello, kapag halimbawa medyo na-late ako, malilate yung nanay ko. Pag na-late yung nanay ko, teacher Pag na-late siya, di ba, kaya naman yung teacher na late, di ba? Kaya maswerte na din ngayon kasi nagkakaroon na ng kahit papanong announcement beforehand. Tama. Ganon. Through social media na po lahat no? Kailangan mabilis ka lang talaga. Correct. Kapag hindi mo pa nalaman, kasalanan mo na yan kasi lahat ng information available na. Tama. Naalala ko lang tuloy, ito na naman po tayo sa mga nung araw. Naalala ko lang talaga yung difference ng noon at ngayon pagdating sa pag-aaral. Naabutan ko kasi Jello yung literal na nagla-library hopping. Ay? Nagla-library hopping kami kasi sa school kapag hindi kompleto yung libro o kaya nabasa ko na yung itong volume na ito ng encyclopedia. Ayan. Tapos makita ko na kulang pa siya para sa research ko. Pupunta pa ako sa National Library o kaya sa library ng ibang eskwelahan. Ganyan, naabutan ko yan. Naabutan ko talaga yan. Kaya wag akong yayabangan kasi naabutan ko yung Dewey Decimal System. Grabe, no? Diba? Kung Decimal System. Kung hindi mo naabutan yan, edi ikaw na bata tsaka sariwang masikip. Kayo ba naabutan nyo pa ba yung pupunta ng library? Oo. Pupunta, pero hindi anong ako rason? mahilig eh. Anong rason ba't ka pupunta ng library? May maganda doon. Sabi ko na nga ba may maganda na nag-aaral. Totoo. Diba? Tapos tatambay doon. Tsaka hindi na ako masyado nababad dyan kasi nga may phone na. Diba? Ang dali na mag-research. So nung time na nag-aaral ka, may phone na. Meron na. So pag nagre-research kayo, through phone na lang. Through phone na lang. Grabe. Sobrang easy. Kami talaga ang hirap. As in literal na. Kunyari, yung volume C, letter C, ay nasa pinakataas. Aakyat ka pa ng mini hagdan. Kukunin mo yung volume. Ilang beses ako nahulugan ng libro sa mukha. kaya siguro na magay ilong ko. Lagi ako nahuhulugan ng libro sa mukha. Tapos ngayon, everything at the tip of your fingers. Kahit mali pa itanong mo kay Gemini, itatama niya yung sagot Iba na talaga. Iba. Kaya nga iniisip ko, paano pa kayo natututo yung mga bata ngayon? I mean, this is a question na malaki talaga. Bilang dinaanan ko talaga yung Dewey Decimal System. Kaya dapat walang rason siguro para sa mga kabataan na katulad namin ngayon na hindi matuto. Diba? Kasi nandiyan na nga lahat. Tapos hindi ka pa nag-aaral. Bakit? Diba? Kaya believe din ako sa mga teachers ngayon. Tama. Kabilib naman talaga yung mga teachers noon. Totoo naman talaga. Pero nabibilib din ako talaga ng todo sa mga teachers ngayon. Kasi paano kayo nagtuturo sa isang henerasyon na mas alam na nila, hindi naman mas alam na nila, pero mas marami na silang alam. Kasi nung araw, Jello, na experience ko magturo English, hindi lang halata. Oo, pero alam ko sa sarili ko na kahit papaano, because nga wala pang social media, yung kaalaman ko mas madami kaysa sa kanila ngayon. Paano na yung mga teachers ngayon na nagtuturo sa henerasyon kung saan ang information isang click na available lang. na lahat. Available. Siguro yung approach, doon nagkakatalo kung paano mo i-approach yung mga estudyante. Nakakanang makapagsalita, kala mo talaga mabuting mag-aaral. Sige nga. Hindi, totoo. Kasi di ba kung makaluma pa rin yung gagawin mong approach sa mga bata, hindi na yun sila effective. matututo, hindi na sila effective. So bilang isang naging batang estudyante, ano yung approach na effective? Yung ligawan mo yung estudyante. Ayun! Hindi. Mali. Ayun na nga. Mali. Pero parang may mali. Hindi, ano yung approach? Dapat yung kwentuhan na kinukwento mo lang. Chill lang. Hindi yung sobrang matheory ka. Ay, ganon. Hindi na kasi yan epektibo Theory. Yan, theory. Theory. Wag mo na butas yun dito
Kailangan ko matakban. Sorry. Ang kulit mo. Sorry. Ayan. Sorry. Oo. Oh. Di ba kung babase lang sila ulit dun sa libro. Bookish. Hindi na Hindi na effective yan. Hindi na sa amin tatagos yan. Dahil nga ang dami na namin nare-research. Pero kung based sa experience talaga ng teacher na pwede niyang ma-share sa amin na ito yung mararanasan ninyo sa buong course. Sa mundo na papasukin ninyo. Malaki tulong sa amin yun. Yun. Dapat relate. Tama. Ganon. Siya muna. Shout out mga teachers. Shout out din po sa mga driver ngayon na nakatutok sa atin ngayon. Ingat Hello sa po biyahe, inyo. mga Opo. kuya. Mga chuper, hello po sa inyo. Kaya mga kabisyo, saan ka ba talaga patungo? Left or right? It's up to you. Ikaw, saan ka patungo? Diretsong daan. Wow, bait! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige.
Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Kurt. Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala?
Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa.
Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, mga kabisyo! Shout out to Gen X! Shoutout sa lahat ng mga Gen Z na katutok sa rin ngayon! Let's go, young stunner! Mga boss, Oma! Aha! Makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pina na jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming with utak. Sobrang bilis, iwan sa aming panis. Ito na ang makabago na tambalan sa amin. Uy, boom panis! Boom panis! Good morning! Morning! Sa lahat ng mga kabisya natin na nasa bahay ng ganitong oras, kasi paano nag-declare na in some areas na walang pasok. At syempre, shoutout din po sa lahat po ng mga bumabiyahe natin na kabisyo, Ayan. driver, at mga tindera-tindero na nasa gilid-gilid ngayon. Correct! Na nakatutok sa atin May ngayon. mga radyo sila, di ba? Ante, yes. Nakalabas ang mga antena. Yan. Diba? Alam mo na, uso na lang din naman talaga siya ngayon. Pero yung mga ginagamit na mga antena natin, na mga radyo, na may mga pa-antena, di ba? Yan talaga yung literal na gamit namin nung araw eh. Dati natatandaan ko to. Ito na naman po tayo. Ayan. Sa kaibahan ng mga jenerasyon. Alam mo yung wala kasi kami pambili ng original na Sony na ano tawag doon, radyo. Eh. So ang kaya naming, ang afford namin bilhin, Sony. So di ko makakalimutan. Hindi ko makakalimutan yun eh. Ang laki-laki ng radyo na yun na may dalawang speaker, may dalawang lagayan ng cassette tape. Yan, totoo. Tapos brand niya, Sunny. S-U-N-N-Y. Ayun na yung kaya ng power sa amin. Bakit? Sunny. Diba? Sunny. Alam mo ba yung commercial na ay hindi mo naabutan? Anong yung commercial? Sige. Sunny Orange, I love you. Ay, hindi na. Yun yung Sunny Orange, yun yung ganito kalaki na bote. Kasi mga 1 litro ng bote. Tapos, kahit na 2 kutsara lang ang itimpla mo sa isang napakalaking punch bowl. Naabutan mo, oo, sobrang tamis. Diabetes talaga. Papunta na talaga ito sa sugar levels. Parang may magic sugar yun. Meron, kakaiba talaga, promise. Totoo talaga. Naabutan mo ba? Sa bahay ba ninyo may ganon? Yung punch bowl set, Oo, yung may meron. mga gilid-gilid na mga tasa-tasa. Meron. O yun, so yung Sunny na yan, yung Sunny Orange na yan, basta 2 takip lang yun eh. Lagay mo doon, tapos lagay ka ng tubig, tapos kahit gaano kadaming yelo, hindi natatanggal yung tamis nun. Oh. Grabe, no? Diba? Anong isang beses kasi, pero shout out dun sa mga nakaradyo po. Ayan. Opo. Naalala ko lang bigla yung Sunny Orange, bilang Sunny kasi yung yung brand ng radyo namin. Pero yung sinasabi ko nga kanina, Jello, yung mga nauso na lang din yung mga mukhang luma. Ewan ko kung napapansin mo yun, parang binabalik ng panahon yung mga lumang itsura. Totoo naman. Kasi technically, hindi mo naman kailangan na ng mga radyo-radyuhan na katulad nung noon eh. Pero Totoo. binabalik nila. Yun nga lang, meron ng Bluetooth. Yan, di ba? May upgraded version. Meron na siyang pailaw. Yan. Shoutout sa mga friends natin sa Astron. Yan. Yung kanilang mga radyo na pinapamigay natin. May mga pa-flashlight may pa-flashlight. Ganon. Alam mo, nakakatuwa nga no? Hindi pa rin talaga nawawala yung mga nakatutok sa atin na nagsasabit ng radyo sa totoo. tindahan nila. Lalo na sa Divisoria ngayon. Uy, shoutout sa Pumunta mga friends natin sa Divisoria. Ang saya, bumibili ka ng prutas dyan, tapos nakasabit yung mga radyo nila. True. Umulan, bumagyo, nakatutok. Yay! Thank you so much. At umulan, bumagyo, nagtitinda. Totoo. Kaya shout out po, wag mag-alala, dadaloy din po ang ginhawa. Magiging okay din po ang lahat. Laban lang po tayo, sisikat din po ang araw. Totoo yan. 'Di ba? Magiging ayos lang din ang lahat. So okay, speaking of radyo, naabutan mo, naabutan mo? Naabutan mo pa ba ang Discman? Discman? Hindi na. Hindi. Grabe. So hindi mo naabutan Jello yung panahon na yung Discman, CD. Okay. Kailangan mong i-blow.
Kailangan mong Tapos? hipan o kaya punasan sa palda mo o punasan sa pantalon mo para gumana. Tumatalon kasi yun eh. Siguro inabutan ko siya pero pawala na. Pawala Yun yung mga na. nire-raid na dyan sa Quiapo. Nire-raid na sa Quiapo. Huwag na kayo magpirata. Oo, totoo. Ay, oo, correct. nyo na. Kasi noon yun ang uso eh. Yun yung tama, yun yung ads dati. Diba? Pirata. Pirata. Kasi hindi, mahal kasi kapag ka Blu-ray na Tama. tinatawag na Yan. CD, di ba? Oo, Pag Blu-ray, so naabutan mo ng slide si Blu-ray. Pawala na. Inubos Okay. na sila. Inubos na sila. Ni Ronnie Ricketts. Ni Ronnie Ricketts. Totoo ni Ronnie Ricketts. Na-raid na po ni Ronnie Ricketts. Shoutout po dun sa mga nakaabot dyan. So talagang alam mo, across generations, mula Gen X, Millennials, yan, hanggang sa'yo na Gen Z, may kwento pa rin Meron. Salasalabit naman po talaga yung henerasyon eh. Di ba? Ni-raid ni Ronnie Ricketts. Oh my gosh. Naalaala ko talaga yung pagre-raid ni Ronnie Ricketts ng mga piratang mga CD. So hindi mo na naabutan si CD. Hindi na. Ano na lang to, yung mga huli-huli na lang. Huli na lang. So kasi kami, naabutan namin yan, yung Walkman. Yan. Ang Walkman naman is yung may cassette. Oo. Tapos Discman, umabot na kami sa Discman, 'di ba? Hanggang naging yung Apple, yung iPad na mini, Yung maliit. Yung dipindot. Oo naman. Nabutan nyo yun. Tapos dina-downloadan. Totoo, dina-download. Punta ng Green Hills para mas mura yung Correct. Pag tropan mo na yung taga Green Hills, mura na lang, ang dami, di ba? Dadagdagan ka pa ng Ilang kanta. daang kanta. Yan, Oo. MP3 player, MP3. So bago yung dipindot, MP3 player. Yan, di ba? Tapos yun nga yung iPad. Pag may ganun ka, social ka. Oo, yayamanin. Diba? Iba din. Ay, grabe no? Pero one thing's for sure, ano't ano pa man, lahat po tayo mahilig sa music. Totoo. Di ba? Hindi naman siya nawawala eh. Yung music po, kahit na matindi yung pagbabago ng panahon, nandyan pa rin. At nakakatuwa lang din, yung mga music na old, until now, napakalakas pa rin para sa mga kabisyo natin. At sa mga Gen Z, pati Totoo. Gen Alpha, alam mo, nagugulat ako. Kunyari, lumang kanta ng, let's say ni Michael Jackson, memorize na ng mga anak ko, na para bang sabi ko, bakit mo alam yan? Kasi dahil din sa Tama. TikTok, di ba? Tama. Bumabalik lang din naman talaga. Totoo yan. Di ba? Sa speaking of mga old song biruin mo, meron akong nakita kahapon na nag-post siya, Foolish Heart. Biruin mo, Foolish Heart. Correct. Biruin mo yung 16 years old. Alam niya. Nag-Foolish Heart. Memorize niya, Grabe naman to, no? Hindi, pero speaking of mga kanta, isang bagay na kaming mga Gen X ang truly relate dito. Kung makakanta kami ng mga kanta na noon, na para bang alam namin yung meaning. Kasi natatandaan ko 1999 pumaperform pa ako sa harap ng mga tito-tita ko Oo. 'di ba? Parang ang kinakanta ko niyan To Become One, 'di ba? I need someone na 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 na. Tapos 'di ba? 'Cause tonight is the night when to become one, na para bang, girl, nung nalaman ko yung ibig sabihin. Ang dami mga kantang gano'n na kinakanta namin ng mga Gen X nung araw na kung makakanta kami, kala mo naman naiintindihan namin yung lyrics. Pero yung lyrics pala, to become one, alam naman po natin kung ano pong ibig sabihin ng to become one. Pero pasensya na po sa mga younger generations. Pero para sa amin, para sa akin, o at least ako na lang, mas maganda talaga yung mga tugtugan namin. Mas mga matitindi talaga yung mga tugtugan para ba talagang namang tumagos. Though, napakarami rin namang mga kanta ngayon, lalong-lalo ni mga Filipino songs ngayon na talaga rin naman tagos. Tingin ko maganda yung music noon, yung mga pang-senti. Yan. Oo. Tsaka yung mga ilang mga pang-sayaw, di ba? Correct. Oo, kasi iba na rin yung mga pang-boss Oma. Mga Ano pang-G na rin kasi. Bakit? Pang ano? Pang-boss Amo, ganun. Ano ba yung mga Young boss? Stana, Bakit ganun. pang G? Ano ibig sabihin pang G? Pang Gin? Gang. Pang gang. Yan. Pag G kasi, minsan ang salita na yan is pang-gangster. Pang-gangster. Bakit gangster? Anong meron? Parang cool. Wala lang. Parang cool naman kasi. talaga kaming lahat mga Gen Z. Sa bagay, gets naman namin, cool din naman kami. Hindi nyo lang inabutan kasi walang ebidensya. Ayan. O siya muna. Nako, haba pa to. Pero mga kabisyo, muli kami magbabalik. At handog namin sa inyo magandang awitin. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ako po ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang inang nyo lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon!
Raining in Oh, Manila ito yung sinasabi ko, Oh, na may makabago mga to. makabagong kanta pero madamdamin tagus. Yan. Para sa iyo na nagdradrama-drama. Yan. Nagdadraga-draga. Ayan. Shout out. Shout out po sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Alam mo, I never thought that day will come na magkakaroon ng Spotify. Nung bata ako, hindi ko to makakalimutan. May boses po ba kami? No sounds daw. No sounds? Walang boses. Hello? Okay na. Ayan. Yan. Kaya pala natawag si boss. Oo, kaya pala tumatawag. Kaya talaga ni boss. Iba ka talaga, boss. Pagka yung asawa ko tumatawag, ibig sabihin may something na nangyayari. Yeah, meron ng sound. Natatandaan ko nung araw, Jello, nung ang TV namin is yung yung may likod. Hindi pa uso yung flat screen eh. Opo. So yung DP-hit yung TV. Sabi ko talaga, hindi ko to makakalimutan may vision ako nung bata ako. Vision! Sabi ko, Dad, I hope dumating yung araw na magkakaroon ng channel na puro cartoons lang. Kasi kami kailangan pa naming abangan yung oras ng cartoons Ano oras yung Voltes 5, ano oras yung Dragon Ball Z, yung mga ganon, ano oras si Shider, ganyan. So, in between siya ng mga regular shows. So, sabi ko talaga, sana talaga isang araw dumating yung panahon na may magkakaroon ng channel na puro cartoons lang. And dumating! Yan yung mga binivision mo noon. Oo, sabi ko, dadating kaya yun. Sana dumating kasi ang saya na pag-on mo sa isang channel, di ba? Puro cartoons. True enough. Cartoon Network, Disney Junior, na nagka-Disney. Nickelodeon. Diba? Nickelodeon. May hakin niya. Sabi ko sa'yo Nickelodeon. Ganun ba? Nickelodeon. Yan. Diba? Anyways, yan ang mga naaalala natin sa mga eksena. Diba? Anong paborito mo dating pinapanood nung bata ka? Sedi. Yung Munting Prinsipe. Munting Prinsipe. Pero yung mga sa Cartoon Network na yan, medyo umangat-angat tayo. Siyempre, hindi, nung nag-Cartoon Network na may anak na ako. Okay. Oo, hindi ko na talaga yung naabutan na na-enjoy ko yung meron ng channel. Diba? Hindi. Pero ang galing ng pag-evolve. Grabe. Kami naman, ako naman ang binivision siguro namin, hindi lang ako, yung ma-separate yung mga Gen X at Gen Z sa Facebook. Grabe, bakit? May sarili kayong Facebook. Ganun siguro. Mga inihiling ng iba yan, ha? Bakit nyo ba hinihiling na iba yung Facebook ng mga matatanda? Grabe kayo sa amin. Hindi naman kami sa grabe sa inyo. Pero gusto lang namin kasi ng separate lang. Para yung humor siguro ngayon na hindi kayang sumabay ng mga nasa Gen so, X. ang tanong ko, corny ba kayo sa amin? Tawang-tawa ka naman sa akin. Tawang-tawa naman ako sa'yo, pero hindi lahat di ba? Yung iba, kumbaga ginagawang seryoso lahat yung humor namin. May mga humor kasi ang Gen Z ngayon na hindi naman totoo. Uy, wait lang. Tapos yung nanay mo, auntie mo. Affected. Tatawag. Tatawag. AI lang pala yun. Or ano. Mo. Ganon. Ba't ganyan? Ayan ang sinasabi ko sa'yo, nabuntis ka. Ayan, oo. Nag-post lang naman. Yung AI na nauso yung buntis. Tapos, pinagchismisan na kagad. Sorry na po. Grabe. Sorry na po sa kanila. Hindi sila cool. Minsan kasi masyado ng OA. Totoo yun. Minsan masyado ng Ito, OA. okay, sinasabi, na-mention mo yan. So may nagtanong dito, sabi ni Jamie, ayos naman sila sa mga My Day nila, may pa-music pa. Oo naman. So ito yung lagi ko sinasabi. Ewan ko, nakita mo tong message na to sa group natin sa Love Radio. Sabi ko, pag ganito na yung mga yung mga content ko, sabihan niyo ako ha. Yung My Day ng madami masyadong decoration ng mga bulaklak, tapos thank you Lord yung background music. Sabihan niyo ako, grabe. Grabe makatawa yung mga Gen Z sa ganyan. Korning-korni talaga sa ganon. Pero kasi parang thank you Lord naman. Kumayari, kumain kami sa piyesta, di ba? Tapos, syempre, bongga naman talaga kung maraming pagkain. Hindi thank you Lord. So, post namin yung story o kaya yung My Day. Tas thank you Lord. Masama? Masama? Tingnan mo tong si Opa CJ, yun yung sinasabi. Tas thank you Lord yung music.
Di ba? At ito naman, yung experience ko naman sa nanay ko, nakakatawa din. Gen X din yung nanay mo, Gen di ba? X din to eh. Oo, wag mo daw sabihin hindi niya inabutan ng Gen X. Gen X pang nanay mo. Oh. Ito yung nakakatawa. Di ba kami mga Gen Z, millennial, mahilig yung mag-post kapag birthday ng yung parang may lapida. Kayo. Oo, diba yung yung black and white. Black and white, Tapos lapida. hindi naman lapida, bird. May may ibon. May ibon. May malala mga lapida talaga. Meron talaga. Happy birthday, pero happy birthday yung Oo. One time, parang binati yata ako ng digital team. Tapos ganun yung ganun yung datingan. Ay, nakita ko yung yung mukha ng nanay mo namula, nang-itim, nag-violet, nag-green. Hindi ganyan ang buhay. Binibiro niya yung pagkamatay. Ay, totoo. Hindi humor yun eh. Hindi, pero sa amin eh. Pero gets ko din Totoo. naman. Kabatch ko nga siya. Kabatch ko nga yung nanay mo. Kasi ako, hindi ko ma-appreciate pag yun yung ginawa sa akin. Kaya digital, sinasabi ko na sa inyo ngayon pa lang, ha? Oo. Pag sa birthday namin ni Jello sa November, kung gagawin nyo kay Jello yan, go. Diba? Pero sa akin, wag. Hindi kasi yung mga matatanda, parang ayaw nila ng ganun. Kahapon, okay, meron ako inattenda na party. Ang may birthday 70 years old. So ako kasi pag may nagpapabati, lagi ko sinasabi, sana po humaba po ang buhay po ninyo. Yung tipong patay na kaming lahat buhay ka pa. So yun yung sabi ko dun sa 70 years old. So sabi ko sa kanya, happy birthday po lolo. Sana po mahabang buhay pa po ang meron po kayo. Yung tipong patay na kaming lahat buhay ka pa. Alam mo yung mga matatanda na kabatch niya talagang nag-action. Nag-prayer. Tapos parang alisin yung mga masamang elemento na sinabi ko. Nakakaloka! Ay, nako. Ayaw pa nila talaga, no? Ayaw nila kasi yung nakakanega eh. Oo. Na alam mo yung parang in some ways, gets mo rin naman kasi syempre, yun nga, kinalakihan nila yung Angelus tuwing alas 6. Totoo. 'Di ba? Grabe katindi yung kanilang. Basta iba din talaga yung yung kinalakihan. Kaya magigets mo rin kung bakit iba din yung paraan ng pag-iisip, ganon. Grabe kasi pagiging seryoso nyo, no? Pero kayo naman, may humor din naman kayo na hindi naman namin tanggap minsan. Anong humor namin yung di nyo gets? Yung nyo, pag-post ninyo ng Zumba, mga gano'n. Oh, hindi naman humorous yun. Grabe ka. Ano ba to? May mga ano ba yung Anong may posting problema po ba tayo sa mga nagzuzumba? Lahat ng mga tita sa'yo galit ngayon. Uy, wero, wag ka. Okay, di ba? Ang Love Radio po, lagi po kami may Zumba. Zumba. Wag diba? ka. Oh. Kami ni Jello na experience po namin na sumali dyan sa Zumba po namin. Isang kanta pa lang hingal na po kami. Yung mga tita. Yung mga ante. Mga ante. 2 hours na hindi pa tumitigil. Lakas ng stamina. Iba Grabe, din no? talaga, promise. Tapos itong ako, kaninang umaga, sabi ko gusto ko medyo ang suot ko yung tawag doon, yung malamig kasi 'di ba maulan. Tapos sabi ko pero ayoko magpantalon, gusto ko mag-skirt, tsaka gusto ko mag-rubber shoes. Sabi pa naman sa akin ni Jello, bakit daw ako nakapang Zumba? Feeling ko kaya cool yung suot ko. Cool kaya to sa pang Zumba po ba to? Paki-explain. Mini skirt. Ang sexy. Mini asa ba? Pang Zumba daw yan. Ang ganda nga na. Zumba daw. Sabi ni yan cheerleader. Pom-poms na lang daw. Diba? Correct. Nakakaloka. Makatawa to si Jello. Di sakto, may liga mamaya eh. Ako ang muse. Alas 5. Tingnan mo. Pang-Zumba nga daw, sabi ni Mike. Hoy, tingnan niyo yung sapatos ko, ha? Hindi siya pang Zumba. Excuse me, I'm such a cool tita. Oy, napansin to ni Jello. Cool kaya tong Ganda, boss. Kumikinang ina. Tingnan mo, tinanggal ko pa talaga. Para lang i-prove na cool pa rin po kami mga may edad. Tingnan mo yan, Cute nga daw. Tingnan mo. Bastonera mi. Ang social naman daw kasi ng pang-Zumba mo. Di ba kasi nga hindi nga ako nakapang-Zumba. Ang kulit.
O, tingnan mo tong asawa ko. Sabi niya, OMG, told you mukha kang mag-zumba na may pa-contest sa best in costume. O, at least manalo. O, ganon. Kulang na ng turban. Nakakainis. Ikaw lang po ang nakakaisip niyan, madam. Okay. Ay, kaloka kayo. Pang virgin ang outfit. Oo naman. Pang masikip, diba? marikit at kaakit-akit talaga. Saka yung palda ko maiksi. Kumikinang-kinang. Hi, Doc Bless! Si Doc Bless, Fami Villanueva. Super fan niya ng tambalan. Sa amin pa ni Chris Choper. Alam mo nung time na pang umaga kami ni Chris dati, talagang hindi muna siya nagbubukas ng kanyang eye clinic hanggat hindi natatapos yung tambalan. Grabe, no? Kaya pala nalugi. Di ba malugi, makapakinig sa tambalan. Grabe. Hi, Doc Bless. We miss you. Hello po, Ma'am Bless. Love you po. Ayan. So, ano daw ang tawag ng outfit nyo, DJ Titangelo? Anong outfitan ng ganyan? Pagka, ganito. Ito naman to, mga ano na to. Hindi to pang mga young stunner. Pinapanahon din natin, syempre. Oo, syempre, no. Oo naman. Tayo parang pang-ulan. Yan. Pang-ulan. Pang-ulan. Ano lang tayo ngayon? Mga tito-tito. Yan. Tito-tito. Diba? Shout Tito-tito out. Lang. Ayan. Ayan, Elan. Kasi ako Yan. Salamat at morning ka na. Opo, Doc. Morning na ako ulit. Baha na daw sa Rojas. Oh no. Grabe. Baha na naman. Kaloka na po talaga ang mga pagbaha. Bakit po ang KJ ng mga 30 pataas na age? Grabe naman sa 30. Parang feeling ko mas gets ko pa yung KJ yung mga 40 eh. Millennial. Pero yung mga millennials, corny na sila. Meron, may mga ibang Alam mo, millennial. itong hindi ko magets Ito Totoo hindi ko yun, magets. Baka lang it's just me. Hindi ko magets yung yung matcha fandom. Ay, ang haba ng pila niya. Nakita mo sa MOA? Sa MOA. Kahapon nandun ako. Nakita ko, sabi ko, daming tao. Sabi ko, anong meron? Oo. Basta ako, lumaki ako sa mundo ng walang mga ganyan, mga yoga-yoga, matcha-matcha. Wala, ganun. Kami. Ice candy lang ako. Oo. Tagte-trade. Ngayon, matcha, hindi naman pumura yung matcha. Lalong-lalo na kung yung matcha parang gawa talaga sa Japan. Grabe, no? Pag dito sa Pinas, meron? Ano yung fascination ng mga bata? Kasi ang pansin ko dun sa pila na yun sa matcha na yan dyan sa MOA, kung magtitingin ako sa age range, wala ako nakitang napapanot dun eh. Yung mga ganitong hairline ko na medyo thinning. Lahat lahat bagets. Mga kaidaran ko. Mga kaidaran mo talaga. Mga 25 lang, ganun. Siguro mahilig kasi yung age namin na makiin eh. Parang ayaw nila mag-FOMO. FOMO. Fear of missing out. Yan, may tinatawag na FOMO. Pero depende din kasi ako naman, mahilig ako dun sa lasang damo na matcha. Lasang damo eh. Yun nga, hindi ko mag-get si lasang damo eh. Siguro dumadami na yung kambing. Siguro. Hindi, tsaka kayo, parang ma-healthy. Oo. Kami hindi talaga healthy people eh. Walwalan. Walwal, ganyan. Pero, grabe. Kayo parang ang early nung definition nyo ng parang healthy living. Totoo. Parang ganun, parang ang aga na introduce sa inyo yung tsaa. Kasi sa amin, parang nagtitina kayo, bakit alam nyo na kaagad yung chamomile tea? Totoo. Di ba alam mo na? Alam mo na. May Ako hindi feeling ko talaga noon, ang mga nagtsatsaan, matatanda. Hanggang ngayon, actually, may ganun akong feeling. Tingin ko dahil nga sa sa internet eh. Diba? Dahil nasa search na nila lahat. Tapos yun yung in. Oo, yun ang in. Tapos ma-explore pa yung mga bagets, di ba? Dati nga, nata de coco lang ang yung pinapatigas na nata. Alam mo yun? Nata. Yung nata de coco na na nakalagay sa supot na square, pinapatigas. May kulay yellow, red, puti. Yan, di ba? Yun lang. Tapos yung ginagawang So yung nata de coco, yung mga parang gula-gulaman yan, nakalagay na sa disupot. Oo. Avocado ice candy, masaya na kami yun. Sarap nun. Di ba? Ngayon matcha eh. Di ba? Iba na talaga eh. Tsaka parang feeling ko mas may pambili na kayo. May pambili na ngayon ng mga Bakit kayo may pambili? Kami wala kaming pambili dati. Wala talaga kaming pambili dati. Grabe, totoo yun. Ako nabibigla at nagugulat din ako. Namamangha. Yun ang tamang term ko dapat. Namamangha sa mga kabataan ngayon na may pambili na eh. May pambili nga yung mga kabataan. Minsan nga kahit ako,
nakaedad ko sila, na Oo. Gen Z, Nagugulat ka din. parang Bakit? ako, kahit ako ng kayo dito, estudyante. Kaya nga, so tanong ko yan, bakit po yung mga bakit po may mga pera po kayo? Kasi natatandaan ko kami talaga, ako ramdam ko talaga mahirap talaga kami, as in. At negosyante na ngayon ng mga kabataan. Sa bagay. Kasi sa Sobrang bagay, galing na. oo, totoo yan. May nagsabi Online dito lang. matcha sila. Palamig lang kami dati. Totoo. Ako, ikaw nga naabutan mo pa yung mga nata na nasa plastic eh. Mm-mm. Ako, yung sa palengke, yung lagayan ng sago na kulay red. Oo, ganyan. yan. Kinukuha ko yun, tapos kinakain ko. Hindi ko tingnan mo, tiba ng sikmura ko. Walang hugas-hugas. Oo, walang hugas-hugas. Hindi ko alam Nadapuan pa kailangan. ng langaw. Hindi, nakaano naman nakababad sa tubig. O buhay pa rin naman ako hanggang ngayon. Pero ngayon, wag ka. 'Di ba? Ang dami ng mga iniinom antibacteria, kemerut, ganun. O mabalik tayo dun sa ang yaman ng mga bata May pera ngayon na. Kasi dahil nagagamit din nila yung yung social media para makabenta, Correct, 'di ba? correct. Online. Yun na din. Kasi dati, pag nagnegosyo ka, ang negosyo mo hanggang kapitbahay physical, mo lang. Oo, tsaka physical store. Tama ka sa kapitbahay. Literal na Totoo. kunyari, meron kang brochure ng Avon. Totoo yan. Buong barangay Sara na lang Lee, yan. yan. Di ba? Tsaka Tupperware. Parang ako na yung naglalako ng Tupperware sa amin, di ba? Samantalang ngayon, even if wala kang sariling pwesto, Totoo. even if wala kang kapital. Kapital, Di ba tama. dati kailangan may kapital ka Totoo. Pag wala kang kapital, wala kang pangbili muna ng, di ba, ng mga Ng mga- Tupperware. Dapat may Totoo. ka dun parang installment Papautang mo yun Oo, 'di ba? Mga ganun. Ngayon hindi kahit wala kang kapital, Affiliate lang ang tawag. Affiliate, Yan. pwede. 'Di ba? Ang galing no. Kaya siguro may pera sa sila. Yes, gagawa may lang pambili ng ng video. matcha. Gagawa lang ng video, Oo, affiliate, tapos correct, yun correct. na. Check out ka doon, kikita na sila. Ang galing ng affiliate program na yan. Sa inyo kasi, dati, bibili ka ng item, ipapautang mo, tapos 3 buwan na, di ba? 3 buwan di pa nagbabayad. Nag-away na Tapos kayo. nagtataka ka ba't galit sa'yo si Aling Ponang, di ba? Aling Ponang? Ba't galit si Aling Ponang, di ba? Paano? 3 buwan na nga hulugan yung Sara Lee. Totoo. May nagsabi kasi dito, ang luma po ng Sara Lee. Nabutan mo ba? Basta kasabayan niya ng Avon or nauna si Avon tapos sumunod si Sara Lee o nauna si Sara Lee. Di ko Baka si sure. Sara Lee yan nauna. Oo, parang mas luma Kasi Avon, MSE, tsaka Natasha na yung mga Natasha, nakasabayan ng Daki. Di ba yeah. sila yan? Di ba? Yung Daki, yun yung, there was a time na yung Daki, yun yung favorite na parang yayamanin ka kapag yun yung niregalo. Daki, yung lumalaki yung character, no? Looney Tunes, di ba? Daki yung Nathaniel ba? Hindi Nathaniel. Boardwalk. May Nathaniel din. Meron ding Nathaniel. Meron. Ano ba isa? Boardwalk, Sara Lee, kompleto, no? Ano pa? MSE, Marikina Shoe, Exchange. Oo, Yan. may brochure din. Grabe. Alam mo, mga millennial, pasok na pasok to dun sa pinagkukwentuhan natin ngayon at Gen Z na kumalawit sa millennial. Yung mga Totoo. siguro bata-bata na hindi na nila alam yung Avon masyado. Yan, correct. Diba, So, online naabutan na mo kasi. ba yan? Like yung mga Avon na, kunyari sa mga tita mo. Mga 2 taon ko siya naabutan na kinukuskus namin yung kamay namin doon sa pabangong binibenta ni Ate Virgie. Ayan, Aling Ponang and Ate Virgie for the win. Alam mo si Ate Virgie, ang Ate galing Virgie, magtinda. talaga, iba din eh. Maglilinis muna siya ng kuko. Oh. Nilinisan niya yung nanay ko ng kuko. Tapos? Ako kinakwentuhan niya. Oo. May mga brochure ng lalabas Oo, yun. yan. Alam mo, mas maganda kapag bumili ka ng ganito. Tama. Ay, saan naman ako makakabili? Ay, meron ako Oo, niya. correct. At hindi mo kailangan bayaran agad. O, di ba? So, di naabutan mo yung mga pabango ng Avon. Nakabili ba yung nanay mo? Yung mga Forest Interlude, yan. Buhay pa po ba yun? Hindi ko lang alam. Hindi ko rin alam. Pero may Shout Avon out pa sa rin mga ngayon, Oo, yung Avon parang na siya, may mga makeup. Diba? Yan, ganun. Parang alam ko nag-model nun si Angel Locsin eh. Opo, buhay pa, sabi ni Opa CJ. Kakamiss yung Meron kinukuskus. pa. Mami mo. Oo, ganyan. Hindi, tsaka yung brochure nila may amoy. Kikis-kisin mo lang talaga, Meron, di ba? O nak, tingin ka na dyan. Nakabili pa yung nanay ko ng brief dyan. Sa underwear. sa Avon diba? din. Oo, sa Avon. Diba? Tapos ano yun, 6 months to pay.
Siyempre, wala naman kami pero magkano yun eh. Di siya kayong Tupperware. Yan, Medyo mahal totoo din yun ah. Mahal yan. May tatak yan eh. Tupperware nga. Yun yung brand. Yun pala, oo. yun pala, yun nga. Yun yung brand Tupperware. Tapos, pero kasi parang lifetime kasi yun ang warranty ng Tupperware. Pero, in fairness kasi kapag ka Tupperware, sobrang tibay din kasi talaga. Ano po ba, nilalako pa rin po ba yan? O naka-live selling na po ang Tupperware? Si live selling na ngayon selling eh. na lahat. Diba? Live selling na lahat. In fairness. Nakakatuwa yung mga live seller ngayon ha. Yung di ba dati, sa brochure lang. Ngayon, sinusuot na ng mga live seller. Ay, totoo. Diba? Iba na Dahil may mga nakabra, may mga Iba rin style ngayon ng pagtitinda noon sa ngayon eh. Correct, totoo. Kumbaga noon, ang pang sales stock nila, hindi, 6 months to pay yan. Ngayon kasi parang gusto ng tao ngayon, makita nila yung na fit? matibay, Oo, fit talaga, maganda correct. ba yung quality. Totoo. Pero yung Tupperware ngayon, binabalibag na. Totoo. O, tingnan niyo yung Tupperware. Kita mo to? Kita mo to? Diba? Babalibag ko to. Mas matigas pa to sa ulo mo. O, diba? Ganun. Nag-declare na pala daw ng bankruptcy ang Tupperware. Totoo ba? Wala na pong Tupperware. Ay. Lugi na mi. Pirated na lang pala yung mga nabibili natin doon. Pirated na lang pala Hindi na yung totoong Tupperware, no? Pero marami tayo, dati nauso yun eh, yung Tupperware kong friend. Yan. Sabi yan dito eh, Tupperware kong friend. Pag sinabi mong Tupperware na friend, plastic. Yan. Yan yung mga namin, galawan namin nung araw eh. I love you too, John Rubilia. Orocan. Yan. Orocan. Orocan, yan. Lumaki kami sa Orocan May 2 kaming Orocan doon. Oo, tama. 3 months to pay. May madaming lagayan. Tapos may susi. Gusto ko yung mga ng Orocan eh, yung mga ad lines nila. Like kanina, nakita ko dumaan yung boost, tas parang, Lunes ngayon, parang saktong-sakto siya. So, may picture ng Orocan, tas nakalagay, magkunwari tayong masipag today. Parang ganon. Kasi parang plastic. Galing. Ang talino. Yun, galang. Sa sobrang tibay kasi ng Tupperware, humina na yung sales nila, kaya nalugi. Kasi naman hindi nga nasisira. Hindi ka bibili ng bago eh. Diba nga? Dapat talaga may pagkasira rin. Oo. Kailangan medyo sira-sira din. Diba? Pixel na Orocan meron din kami before. Napaghalata ng edad. Ayan. So, shout out po dun sa lahat ng mga nakatutok sa amin na ngayon. So, ang tambalan po na napapakinggan mo sa radyo and on air and online is now the new generation. Nicole Yala 3.0, pangatlong partner ko na po to in 22 years. So, last week po nag-start po kami na mag-partner ni Titangelo. Yes, so, may mga nababasa pa rin kasi ako na nasa na po si Chris Chuper. Actually, si Chris Chuper ay wala na po sa radio 2 years na. Grabe. Ang bilis lang, no? Parang akala na parang ang bilis. Parang kailan lang nung nag-retire siya from the tambalan. Wala na po siya. Napalitan na po siya ni Diego Bandido. Tapos ngayon na lang siguro kayo ulit nakatutok. Kaya nandiyan na po si Titangelo. Ayan. Hello po sa inyo mga kabisyo. Maraming salamat po sa mga tumatanggap ng ganitong itsura. Yan. At syempre ganitong galawan on air at online. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. So ang amin pong ang datingan po namin is tambalan ng isang Gen X tsaka isang Gen Z. Tambalan XZ. Yan po yung aming content na relate kayo, 'di ba? Relate Batang po kayo. X at Batang Z. Ayan. Hello po sa Melbourne, Australia na nakatutok ngayon sa atin. Si Latoha Hello Joanne. po. Medyo kaboses mo nga daw si Chris, sabi nila Maraming salamat po. Sabi ni Boss, Tupperware mom, halos kaedad mo na sila. Totoo yun no? Tsaka ang tibay kasi. Hindi, ang tibay talaga ng Tupperware. Kaya nga siguro nalugi. Tsaka nag-aaway yung magkapit-bahay dyan. Oo, dahil sa Tupperware, hindi mo sinole. Kasi mahal yun. Ba't hindi mo sinole? Mahal yun. Diba? Watching from Rodriguez Rizal, si Kuya Ken. Hello po sa inyo. Sana mag-guest ulit si Tanghenyo paminsan-minsan. Pwede naman. Ay, ewan ko sa inyo. Oo, di ba? Si Tanghenyo. Grabe naman daw yung name na Titangelo. So yung mga nakagets talaga dun sa reason behind Titangelo, malamang naabutan nyo po yung mga ads. Wala nang ads nun, di ba? Wala na. Ng Titangelo. Naubos na sila.
Dami na nga, nag-hoard po yung mga, nag-hoard yung mga may edad. Yan. Hello kaya Allen SNG na nakatutok, ang mga friends natin from Matimbo, Malolo City, galing kay Gerald. Nasa na po si Tita at si Uncle. Sila po ay nalipat na po sa gabi. Ayan. Panggabi na po sila, 9 p.m. to 12 midnight. So pwede po kayong tumawag para mapakinggan mapakinggan yung mga katas, mga Nang calls po nakalipas. ninyo. Ganon. Hello po. Shoutout kay EG from Makati, watching from Candelaria, Quezon. Hello si po. Leia, hello po. Kumusta po yung weather dyan? Dito kasi ang pangit ng weather, maulan. Pwede po bang bumisita sa inyo dalawa next week? Opo. Ayan. Punta lang po. Babalik na po ako sa work bukas. Hindi ko na kayo mapapakinggan ng live. It's okay kasi yun naman yung kagandahan ngayon. Hindi lang ito pang radio, 'di ba? Miski yung mga show sa TV kasi nung araw natatandaan ko 'yan. Kailangan makauwi ka agad kasi hindi mo maabutan, 'di ba? Yung pangako sa iyo. Totoo. 'Di ba? So kailangan abutan mo siya. 'Yon. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagtutok. Thank you. Forever Forest ng Avon. Yan. Yun yung mga amoy. Shoutout from Japan. Nanonood ako while driving. Uy, ingat ka. Ano yung sa'yo? Ay, hindi pala Japan yun. Korea pala yun. Arigato gozaimasu. Ganon yung tono nila sa sa Japan. Kapag nag-thank you ka. Arigato gozaimasu. Ganon. Hey, Tita Renrento. 4 a.m. to 9 a.m. bago ako umuwi. Napapanood tayo. Hello po sa inyo mga kabisyo. Kung may mga katanungan po kayo Oo Tanong lang nga. po kayo. Oo, baka may mga tanong kayo sa amin. Huwag ko sa'yo. Honestly, 17 pa lang ako, gusto ko na po yung Love Radio. Thank you. Maraming Hiring po salamat ba po. kayo? Sa ngayon po, hindi. May extra Diyos pa ba? Uy, naano ko yan. Naabutan ko yan. Hindi yung ko alam extra kung may Diyos. extra Diyos pa. Meron na pa rin. energy drink. Meron pa rin Oo. po. Meron pa rin tayo. Natatandaan ko ang isa sa mga unang endorsement namin ni Chris Chopper ay yung Cobra Energy Drink. Parang talagang, I would say na lumakas sila dahil sa tulong din namin. Grabe, no? Kala mo naman. Shoutout po sa lahat ng mga umiinom ng Cobra pero tumatambay lang, no? Ano kayang naiisip nila, no? Diba? Minum Ang dami mong ang dami mong enerhiya tapos tumambay ka. Yung tropa mong paglabas. Oo. Makikita mo siya, no? Pare, uy, kamusta? Uy, umiinom na ng Cobra, ang aga-aga. Pare, uminom. Kala mo may laban no? Tapos wali. Anong ganap mo ngayon, pre? Wala, tambay lang muna ako. Ayan. So may nagtatanong, akala ko po ba Choco Mani? Choco Mani is also one of our endorsements nung una. Mani, no? Ni Chris Chopper. Ayan. Ang dami nyo kasing endorsement talaga dahil. Oo, dati. Ano yung naka-black kayong dalawa? Naka-black. Token Text. Oo, Token Text. Grabe, no? Tapos iba din yung mga promo ng mga Telcom dati. Grabe. 'Di ba? Iba na rin yung mga promo ngayon. Totoo, yung Meteor Garden, madali talagang umuwi dati from school. Kasi hindi katulad ngayon na pwede mong balikan anytime online. So dun sa mga nakatutok sa atin na sinasabing hindi ko na kayo mapapanood ng live, it's okay kasi meron ka lagi mababalikan eh. Totoo. Although sa TalkTik, hindi mo mababalikan kasi yung live is but there, yung Blue App, yung YouTube, yan. Akala ko si Christopher. Na ibalik po ang dating Nicole Yala. Nakakamiss yung ganito. Aw, thank you, Iya. After 22 years, ang sarap naman marinig yung ganong compliment. Thank you. Naabutan ko. Wala namang pinagbago. Maganda pa rin. Oh, mabilis pa rin. Filter. Diba? Iiwanan ka talaga. Iiwanan talaga yung utak mo. Filter. Wag wag maniwala. Filter. Uy, ito, yung sabi ng isa, for your thigh only. Yung White Rabbit at Bazooka Bubblegum na may comics. Yan lang yung comics namin dati. Bazooka? Yung sa bubblegum na gano'n? Oo, yun lang natatandaan ko yung comics. Ang liit-liit pero nababasa namin. Totoo yun. Na para bang sira na yung ngipin mo, hindi pa nadudurog yung bazooka. Sobrang tigas kaya nun. Diba? Sa amin naman, yaki na.
pero wala na siyang comics. Yung Yaki yung ano, Yaki na, oo. yung nagkukulay. Nagkukulay kung color blue siya, magiging blue yung dila mo. Yaki, oo nga. Mga millennial naman, paper dolls. Yes, naabutan to ng ano ko ng mga kapatid ko Paper Alin? dolls. Yung paper Oo, dolls. naabutan to, binibihisan pa nila. Kumalawit pa ako dyan. Hindi, pero naabutan ko pa. ng mga ate mo. Pero yung kanila, binibili na nila. Binibili na nila. Ay, yung naabutan na. Libre. Oo, ginagawa namin. Yung mukha nito, nakakainis. Mas matindi Yung talaga, mukha no? mo. Yung mukha mo nakakayamot. Oo, ginagawa namin literal. As in like, mayroon kaming bond paper, gugupitin namin yung babae, tapos kami gagawa ng damit. So, tapos yun, isasabit mo siya, ganun. Kaya nga, na-happy ako dun sa mga, biglang binibili na siya. Karton lang siya, diba? Tapos binibili, sa papalit-palit ng damit. Samantalang ngayon, yung mga laruan ngayon, Jello. Iba na. Iba. Sa salita. Oo, tsaka yung dati, pag naglalaro kami ng bahay-bahayan, kunyari, lupa nandun sa bao, 'di ba? Bao ng koko na ng ano tawag doon, nanyog. Ay, hindi aming nyog naman. Hindi mo inabutan. Timba na naman. Timba ba yun? Sorry. Yung sa amin nyog, yung ginanon, yung kinayod, so yung brown. Tapos lagyan mo ng lupa, lagyan mo ng tubig, parang kunwari nagluluto ka. Tapos mga gulay mo, may mga dahon kang ilalagay. Di ba mga ganun sa imagination mo talaga, tapos parang nagluluto. Ngayon, di ba, yung luto-lutoan may sound. Pag inon mo, parang may nagpiprito talaga. Totoo. Iba. Umiilaw. Dati tansan lang kami. Correct, tansan yan. Naalala ko, nahuli ako ng auntie ko. Auntie ko, lola ko na pala. Lola ko na, kapatid ng tatay ng tatay ko. Yun, naabutan ako. Nandun ako sa sapa. Nanguli ako butete. Yung butete, piniprito ko. Doon sa tansan, nilalagay ko yung... Nilalagyan ko ng ng apoy sa ilalim. May dalawang batong mataas. Correct. Dalawang bato, lalagay mo doon. Oo. Tapos ilulutuin mo. Tapos in fairness naman, di mo naman kakainin Kinain mo ba? Hindi. Basta lang, naisip ko lang, gusto ko magluto. Manghuhuli muna ako ng ganun. Pero, in fairness dahil dati, kapag pupunta ako ng sapa, parang ang linis pa, nakikita ko pa yung butete Ngayon, hindi na, no? Hindi na. Yun yung malungkot. Grabe, naalala ko lang bigla yung luto-luto na yan. Correct. Nanguhuli ako niyan. Ako lang mag-isa Pupunta ako dun sa sapa. Tapos may sapa sa inyo? Meron. Sa amin. Punta ako dun. Huli ako niyan. Mga 3 siguro. Nalagay ko yan sa supot na gano'n. Tapos ilulutuin sa tansan. Ilulutuin sa tansan. Diba? Nagtitinda pa rin po ba kayo ng taho sa lata ng pintura? Sa lata ng pintura, taho? Parang... Sa lata ng pintura? Ako, ang alam ko... Ang naaalala ko sa taho is kahit malaki yung baso mo, 10 same, lang. Same price. Ngayon kasi, 25 pesos yung maliit. Diba? Hala, may taho kaya sa labas. Siga ka pa din siya na gano'n. Padagdagan pa ang arnibal. Dagdagan mo yung arnibal. Kunti naman ang sagoneto, diba? Totoo. Ganon. Yun, kahit na malaki yung baso mo, kahit pitsil yung baso mo, 10 lang. Baka yung lata ng pintura, yung yung sundot ko langot daw. Para kasing 'di ba nasa lata yun na silver na tinanggalan ng brand. Hindi ko alam yan. Sundot ko langot. Susundutin, 'di ba, mystic. Tapos susundutin doon, tapos iikot 'yun. Tapos yun, bibigay sa'yo. Sundot ko langot naman yun. Mga ano to siguro, millennial, umabot dito 'di ba? Yun yung may brace, nabibiling matigas yung brace, 'di ba? Yung parang tuwid yung ano na yon, yung candy na yon na tinunaw na asukal, tas may iba't ibang kulay, tas ginagawang brace na gano'n. Hindi ko naabutan yun. Sundot kalangot naman, yun yung parang yema na niluto rin na asukal na ganyan. Tapos nasa lata. Tapos susundutin, tas iikot na gano'n. Kasi kami dati yung braces namin nung araw palaran ng Yossi Palaran. Yung palaran ng Yossi, ng sigarilyo lalagay. Yung ang sakit-sakit na ng mga gilid-gilid ng ngipin ko. Hindi pa Higupin namin mo kasi tinatagal. yun Oo. Higupin. Tama. Durugista. Ayun. Yung gumamela daw dudurugin. Yan. Naabutan ko talaga yan. Tatay ko dati, nung hindi pa nasustroke yung tatay ko, gumamela, didikdikin niya yun. Didikdikin niya yung gumamela kasi kapag ang gumamela ay didikdik, mas makakaproduce siya ng magandang bubbles. At yung bubbles talaga namin, literal na yung walis ting-ting na stick. Gaganunin, tapos itatali. Ngayon, iba na. Pag inon mo yung bubble maker,
iba-iba. May malaki, may maliit. Merong bubble na pwede mong ipa-bounce na hindi pa siya na pumuputok. Samantalang kami airport, pag walang gumamelang, dinurog. Hindi bubula. Pambihira. Sabon. Oo. Sabon. Konti, pero iba yung datingan nung may gumamela eh. Yung mga napoproduce nun. Uy, sabi ni Kevin Lucas, yung Fireflies rare na daw. Ito yung yung alitap-tap. Alitap-tap. Nanguhuli yan dati. Maganda yan. Yung alitap-tap. Tsaka sa lagubang. Konti na lang, sa lagubang, tapos ginagano. Ay, bawal na ngayon yung ganyan. Bawal ba? Hindi naman. Kasi pero isubukan mong mag-post ng ganyan na ginagano mo yung sa lagubang. Ay, talaga? Maka-cancel ka? Oo, cancel ka. Weh, yung mga cancel na? Oo. Samantalang namin yan noon. Grabe naman kayo, kakancelin nyo yung Totoo, hindi may naman mga namin ganyan. pinatay. Kawawa naman yung animal cruelty na. Grabe na nga. Iba Totoo, na rin. nabash yung mga... Meron noon, nabasa ko. Meron. Naku, munti ko pa namang ipinost yung... Pinilit ko yung anak ko na maglaro ng ganun eh. Oh. Ako rin naglalaro ko yun. Pinapaikot-ikot nga namin yan eh. Ganyan. Iba na talaga ngayon. Grabe. Plastic balloon. Plastic balloon, inabutan ko yan. 50 cents lang sa amin yun. Ay, wala. Ang mahal na sa 50 cents. Ay, layo nga, no? ilan sa presyo magkano? nagkatalo. Plastic balloon, inabutan ko ng 3 pesos 3 ba pesos. to? Yung maliit na gano'n. Tapos may stick siya may stick na na maliit, panglobo. gagano mo. Oo, 3 piso. Kailangan mong yun. Yung paikot-ikutin muna sa gagawin laway mo mo. sa laway Hindi ko mo. nga maintindihan. Talaga bang nakakatulong yun para Malaking tulong yun. Para gumanda. Tapos kailangan maganda yung... Oo, ganun correct. Tapos pag halimbawa masyado siyang mailit, puputokin mo. Tuk! Tapos gagano mo yung dila mo. Tapos mag-blow ka. Yan. Gagamba, nakaabot ka. Oo, pero hindi kasi ako mahilig eh. Yung Sa amin. lalagay sa lagayan ng posporo. Posporo, Tapos yan. mag-aaway. Pinaglalaban-laban namin sa stick yan. Oo. Diba? Naabutan na ba rin pala? Naabutan din. Sana feeling ko yung mga Gen Alpha yung hindi. Yung mga batch ng anak ko. Iba na. Kasi yung Gen Z, oo eh. Kasi alam mo pa yung mga yan eh. Oo, patintero. Alam pa ng mga millennial yan hanggang sa amin, patintero. Siguro yung mga kumalawit na pa Gen Alpha na to Gen Gen Z na Gen Alpha. Hindi na masyado. Oo. Tumbang preso, yan ang mga nakakamiss na hon eh. Agawan base, tumbang preso. Oo, tama. Ay, champion ako sa tawag doon, shato. Alam mo yung shato? Oo naman. Dalawang bato. Pero hindi na kami naglaro nyo. Siyempre, hindi mga na. Tsaka yung goma yata sa inyo, naglalaro yata kayo yung goma. Oo, yung... Anong tawag doon? Yung meron kaming pamato, tas ang dami nung nakakarga na mga hindi ko makakalimutan yun. Ganun yung mga laro ng mga kapatid ko eh. So, kunyari, hindi ko alam kung ano yung mga characters dati. Lalagyan namin ng mga tanso yun eh. Tanso, basta may mga ganun, may mga bolt, mga screw, ganun, tas pamato. Pog at text. Naabutan mo ba yung text? Okay, text kayo, pogs na kami. Oo. Kasi kumalawit lang ako doon sa era na may text pa. Yan, si Darna. Ayan, May diba? comics din yan. Meron, may comics din. May comics din. Nakakatuwa yan. Oo. Si may Gagamboy ba yun? Ano pa ba? Darna madalas ko nakikita. Correct. Tapos kapag maganda-ganda yung yan, iniingatan Oo, yan. correct. Yan yung yan na siguro yung version ngayon ng yung mga Pokemon cards. Di ba? Pero dati text, tama, pag maganda. Tsaka tansan, nangongolekta kami ng tansan eh. Pagkakaiba yung mga tansan. Anong ginagawa niyo sa tansan? Kinokolekta nyo? Kinokolekta, pagkakaiba. Oo. Pinipit-pit, tapos Pinipit-pit. ginagawang pang-caroling. Oo, tambourine. Tambourine, ginagamit namin yan. Oo, yan. Grabe. Dahil magpapasko na. Nagbebenta ako niyan. Nang Ng pinitpit mga- na Oo, na pang-caroling. Magaling ako eh. Parang ang ginagawa ko, October pa lang, pa December pa lang. Nag-ano ka na, uumpisa ka nang mag-gather ng mga tansan mo. Pipit-piting ko na yan. Ayan. Pipit-piting ko na, tapos lalagay ko na yan dun sa may Sa wire. Oo. Gagawa na ako niyan. Ngayon, kapag mga November na, papasok na ang December, Ayan binibenta na. ko na sa Bentahan kanya. Huwag ka na. na magganap. Benta Ito mo na na. sa yan. Sino mo babayaran to? Pag nakakaroling ka na. Yan. O, Sisingiling diba? ka nila, oh. Bongga. So, ano pa rin naman pala siya? Parang naabutan. Nandun pa. Pero ngayong mga bata ngayon kasi, hindi na nakakapag-caroling Hindi na, lahat. alam mo, kinikwento ko na lang din talaga siya. Kunyari yung kaya pag halimbawa, hindi ko naman ini-invite yung mga tao na mga aroling sa amin, no? Pero pag halimbawa, kunyari meron, kasi ngayon, noon kasi,
kahit hindi magpaalam mga ngaroling. Ngayon kasi, ewan ko lang meron na kasi mga gated na villages di ba? So hindi ka na basta-bastang makakapasok. So kailangan kung gusto mo mangaroling sa isang lugar, meron letter. Totoo. Oo. So yung mga ganyan para lang ma-experience ng mga anak ko, pumapayag din ako diyan paminsan. Tsaka parang tamad na yung iba. Hindi na nangangaroling. Gusto na lang nila mag-phone. Yan. Dati kasi wala namang cellphone Di ba talaga yung caroling Iba. May aso. Experience namin kaya masabuyan ng ihi. Thank you. Thank you. 1, 2, 3, takbo, aso. Ganon, takbo yun. Kami ang babarat ninyo. Oo, yun din, no. Ayun, may nagsabi. Tanching ng character Tanching. hero, tawag doon. Nilalagyan ng mga turnilyo tsaka mga tanso sa katawan. So, tanching, kumbaga meron kang character hero na yan, kunyari may mga kamay siya, lalagyan mo yan ng mga nuts. Na mga nuts and bolts and ganon, pampatibay. Kisses na kisses Ayan, na inabutan nanganganak. pa. Inabutan mo pa? Inabutan ko pa yan. Wow, ang haba ng life niya. Oo, ang haba. Hindi na Tsaka naabutan ng lumalaki Gen rin, Alpha. kinakwento mo Lumalaki. kanina. Nanganganak. Nanganganak sila Totoo ba? pero hindi naman ako naniniwala. Hindi naman Pero, nanganganak pag marami lang talaga yung lalagay mo sa tubig, pero tapos sabi igupin daw niya yung tubig, tapos dadami. ay, hindi Orbis na yata yan sinasabi mo Hindi, pero yung mga anak ko Orbis na Orbis na yung naabutan nila Orbis ba? Kisses naabutan ko pa. Kisses yung maliliit. Bilog-bilog. Na bilog-bilog na super Oo, bango. nilalagay- Meron pa ba nun? Gusto ko nun. Nilalagay sa lalagyanan ng alak, kunwari. Di ba? Yung Oo, parang correct. ganyan. Ako lagayan ng candy. Basta yung lata. Bango nun. Marami. Yan. Sabi ni Ryan, parang pinabatang Christopher si Titan Jello. Maraming salamat po. Lalagyan daw po ng pulbos para manganak. Yung mga paniniwala natin na legendary. Hindi ko na yun. Hindi ko sure, pero parang pinaniwalaan naman namin. Sobrang bango nun. Sana bumalik yung kisses. Hindi pa, meron po bang nabibilan nun? Sana may nabibilan pa Mabango po ng yun sa inyo? kisses. Super bango. Baka mamahali yung kisses mo. Sa akin, pirata. Walang amoy. Mabango yun. Binabalot sa bulak para manganak. Oo, lalagay yan sa bulak na may cotton with water. Manganak daw yun. Sa amin, wala. Parang lalagay ko lang ganun. May sinasabi si Boyet. Ano sabi ni Boyet? Yung chicheryang may laruan. Ay, oo. Chicadis. Naabutan mo yung brand na Chicadis. Totoo. Yung chicherya, merong laruan. Boyet, naabutan mo yun? Boyet, yung mga entry mo. Ang gagaling na mga sinasabi niya kanina. Yung mga entry mo, alam na this. Ayan. Mabango po yun. Baka fake daw yung nabili mong kisses. Oo, Mabango totoo. kasi yun. Walang amoy. Pero iba-ibang kulay. Oo, iba-ibang color. Red ang favorite ko kasi strawberry. Pero ang winner, pag wala tayong gatas at masama kang pakiramdam, lang tayo at pinakuluan lang na bigas, gagaling na tayo. Ngayon, ang dami mga kung ano-ano. Tsaka lahat ng, totoo yan, lahat ng sugat dati, penicillin. Naabutan mo ba yung penicillin? Penicillin. Naririnig ko sa nanay ko. Oo, Gen X relate yan. Lahat ng klase ng sugat, penicillin, ingrown mo na ni Aling Ponang, nasira niya. Binubuksan, dudurugin mo muna bago mo buksan. Tapos bubudbud mo dun sa sugat mo. Nilalangaw ka na, yung penicillin nandun pa rin. Yun, shout out. Shoutout diba? po sa inyo lahat. Sabi ni Sheila Castro, penicillin, may nana yung sugat. Oh. Yung tattoo, nasa Bubble gum. Yan, Ano ba? totoo, naabutan ko yan. Bubble gum na may tattoo. Ayun. Pag bumili ka nyon, Bumili ka, meron dito. Tapos, there was a time na sa batch namin na sinabi na bawal na kasi cancerous daw. Grabe. May mga ganung chismis. Sa amin naman, galit na galit yung Pinagbawal. teacher ko sa akin. Kabit ako dito. May tattoo. Ako si Joaquin Bordado. Shoutout po sa teacher. O, diba? Ako si Joaquin Bordado. Tapos nainggit yung mga klase ko. Oo. Ako lang nagpauso. Ginaya nila, nagbili. no? Tapos ang masama pa doon, yung nagpauso ko ng ganun sa room namin. Hindi, kakain sila bubble gum. Oo. Nadidikit dun sa upuan. Minsan nadikitan yung kaklase kong babae. Ayan. Gulo. Sino nagpasimuno nito? Si Bautista po, batay. Si Bautista po! Feeling niya po kasi siya po si Joaquin Bordado. Oo. Carlo J. Caparas. Yan. Minsan dahon po ng bayabas itatapal sa sugat. Naabutan mo ba to?
Bayabas. Dahon ng Tuba-tuba. suga. Oo. Tuba-tuba naman sa akin pag pilay Pinakuluan. lang. Yung bayabas hindi na. Oregano. Oregano. Para sa sa may sugat ubo. ng gagamba ko. Oregano? Oo, ginamit ko yung sa gagamba ko, yung oregano. Totoo ba? Oo. Di ba pang ano lang yun? Pang inom tapos pang... Ang tawag dun? Pang Pang-ubo? inumin. Oo. Siguro iba sa inyo. Sa amin, eto, sa mga millennial, tulungan nyo ako sa mga Gen Z na ano ko. Anong naranasan nyo yun? Nag-alaga ba kayo ng gagamba? Tapos, ang ginagawa ninyo, kukuha ka, pipitas ka, dudurugin mo yon yung oregano, tapos ilalagay mo dun sa kulungan ng gagamba mo. Gagaling siya. Gagaling siya. Oo. Pagkatapos ng laban, sabi ni Boyet, pagkatapos ng laban, yun yung panggamot. Panggamot yun. Iba din. Injured din. Sa inyo, gamot yun. Gamot yun, iniinom pang ano yun, pang ubo. Nutriban, inabutan niyo yan, di ba libre yan? Oo, Nutriban. Yung libre na ano Na yun, tinapay ba tinapay. yun? Oo, yan. Naabutan yan. Sa inyo, hindi ko na naabutan. Kwento na lang Kwento po yun. na lang nasa po ang ano, lahat. kwento po ng Aquanet, teacher. nabaabutan mo pa. Aquanet? Aquanet. Aqua Plus na yun. Aquanet yung spray net. Hindi na yung Aquanet Yung na mga tita po ninyo na ganito kataas yung ano, ganyan no. Ganyan kataas yung kanilang, kasi yan yung usong hair eh. Gel Tapos, lang. gagano na. Mousse na kayo, mousse eh, no? Kami aqua, tigas-tigas yan. 3 araw na, hindi pa natitinag. Ayan. Oh, true sa palong. Bawat bahay walang hindi naka-aquanet ang mga babae. Kulay purple, tsaka kulay red ba? Kulay red o kulay pink? Aquanet. Sa amin, gel. Gel na, mousse, Iba-iba na yung kulay ano ng pa ba gel yung eh. tawag? Ano ba yung ginagamit ng mga anak ko? Ngayon, Yung- wax na eh. Wax na. yan, wax. Pero mga classic ganon. yung gel kasi ang buhok namin dati, uso yun, yung palong. Oo. Yung patusok na ganito. Gaganunin, Kapag no? nadampuan ka ng langaw, patay yung Mamamatay. Pagka bumagsak yung lizard, Pamada daw sa pamada. inyo. Grabe naman, di ko naman na... Sa medyo mas matanda na sa akin yung pamada, naamoy ko yun eh. Tsaka iba yung amoy ng pamada. Mabango. Oo. Hindi, matanda talaga. Alam mo yung Lolo feels. Ngayon pinabango na. Uy, 8:23 na. Adlib na tayo Pasarap ulit. tayo, Oo, pasarap na tayo. Oo. Ganyan. Idediretso na ba natin yan siya? Ito na, ano? Ano na? Meron tayong... Last song, ano, boss. meron tayong winner. May winner tayo. Galing mo, boss. Monday, Meron, boss? August, ano yan? Ano, dito na lang. Sa Adlib. Adlib Shout na out. natin, boss. Oo, or saan mo lalagay? Oo, kasi nandyan sa oras na yan nila titingnan eh. Sige, boss. Oo, Bago sa tayo Adlib na lang. OBB. Oh, After sige. song. Sige. Shoutout sa mga Elsa Garden Organization. Hello po, shoutout. Good morning. Play naman kayo ng song from 2006 nung panahon nyo ni Christopher. Alam mo, gusto namin mag-ganyan, mag-sound trip. Kaya lang bawal pag online. Ika-cancel ka, di ba? Oo. Cancel Copyright. tayo dyan. Oo. Gusto ko yan. Yan yung isa sa mga content na gusto ko talaga. Yung mag-sound trip tayo ng mga kanta. Kaso, konting beat pa lang po. Cancel na po kami sa YouTube. Ganda ng new gen tambalan siya, sabi ni Mark My Game. Yay, thank you. Yung paglalaro ng gulong, ang saya-saya, paunahan. Laro ng galaw. Di mo nabutan? Naabutan. Tapos Kahit meron ka papaano. stick. May stick ka nun eh. Stick. Pampabilis yun eh. Oh, 'di ba? Si Nagpapadaos, Lil Vinci boss. pala si Titan Jello. Oh, si Lil Vinci po. yan. Pamangkin ko to! Ante ko to! Week 2 na ng new generation ng tambalan. Tas yung pipindutin, yung pulso, tas yun daw ang anak. Kung ilan ang anak mo, sinaunang midwife. Oo, dito. Sasabihin mo, ang anak mo 4. Chika lang yun kasi sabi 4 daw yung akin, 2 lang naman yung akin. Tirador. Tirador, oo, tirador. Anong tirador? Tirador. Naabutan mo pa yung tirador? Naabutan ko yan. Yung ano, yung ganon. Yung matang pusa.
Gayon mo gawin yan, cancel ka din. Doti, pwede kami yun sa mga room. Pag mangungopia, gagawitin yun. Oo. Papel lang. Tapos ballpen na binuksan na HBW. Lalagan dyan. Aray! Aray! Diba? Oh, sige, teka lang. Shout out Melvin Canlas from Wellington Flour Mills, Pasig. Tayo late sa paa, sa kamay. Nakakamiss. Mortayolate. Hanggang ngayon naman meron. Meron. Pwede. Kung optional na lang siya. Pero dati talaga, Yun pag gusto talaga. mo mamula-mula ka talaga, mortayolate to the maximum. Dati meron ako naging ex na parang fetish niya yung mga paa-paa. Pag nakakita siya ng paa ng babae, talagang lilingon siyang gano'n. Mamula-mula, sabi ko siya, everyday, nakamortayolate yung paa. Hindi pa pwedeng Hindi pwede pumuplato. Oo, hindi Lagi pwede. mapula. Kailangan mapula kung papatingin siya sa Di ba? Mick, dating Yosin. Totoo yan. Di ba? Ng mga millennial. Maxi Pin. Maxi Anong number? Number 3. Number 3. Pero ang nabuta namin na mas luma ng Gen X, walang brand. Kasi nagka-maxi pill na eh. Astringent number 5. Ay. Ano talaga, nasa mga buti-buti talaga to na para bang sanggaling. Pero ang lakas din talaga no na bakbak talaga para ka talagang ahas nagpalit ng balat. Ay, kabisyo. Ako. Ano to? Oh, eto na po. At mag-a-announce na po tayo ng ating winner ngayon sa Love Knows No Boundaries. Tiyan mo, may nagpatotoo. Correct. Nagsabi. Na meron talaga mga super na nananalo. Doon pa. Correct ka. Congratulations! Nanalo ka ng 1,500 pesos! Kuya Joel Dula, isang Grab driver. NLA 1322 ang kanyang plaka. Congratulations! Kaya dapat lagi po kayo nakatutok sa Love Radio. Register lang po, mga kabisya nating tsuper dito po sa aming himpilan. We are located at MBC Media Group Building. Sa tabi po kami ng Aliw Theater at ng Star City. Sa guard po namin, pwede kayo magpa-register at malay mo, ikaw na yung susunod na pumaldo ng 1,500 pesos. Maraming salamat sa ACS. Charm Popcorn Purple Eternity. Kayo po ang dahilan kung bakit paldo ang mga tsuper kahit maulan. Kaya mga kabisyo, dire-diretsuin na po natin to. Abangan na po natin ang susunod na gagawin namin sa tambalan. Let's go. Ano yun? Ano yun? Para sa mga pangalan. Kala ko yung intro Ng Love Knows. Nagpatotoo bigla. Testimony. Sa umaga. Sumasaya ang gising ko. Pag narinig ang boses mo. Pagising ko pala sa umaga. Wala nang laman. Pwede mo ang hanap ko. Bumubuo yung araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning! Shout out mga Gen X! Walang kupos! Naka 125 na ano yun? 126.2. Bago lang nga, shoutout po sa lahat ng mga Gen Z na nakatutok, sa mga chuper, Hello po! mga nagtitinda, Mga millennials! sa mga millennials. Shout out! Makinig mabuti. Makipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming wit, utak, sobrang bilis. Iwan sa aming panis, ito na ang makabagong tambalan. Uy, boom panis! Boom panis! Alam nyo po dun sa mga Non-stop kasi tayong ano Kaya dati. nga, apakabibo naman natin. Na para bang ikayayaman po natin yung nag-live tayo mula 7:30 hanggang ngayon na 8:30. O, diba? Speaking of, lagi namin pong pinag-uusapan yung iba-iba ng generations. Mhm. Kanina, nag-post ako dun sa GC namin sa Love Radio. Mhm. Sabi ko, Call!
Uncle Dagol. Kinall out mo si Uncle. Kinall out ko si Uncle Dagol kasi meron ako nakitang parang ad na magkakaroon daw ng reunion ang Viva Hot Babes. Viva Hot Babes? Ayan. Abutan mo pa ba ang Viva Hot Babes o Bini ka na? Bini na ako. Bini na. Oo. Madaming mga, ang sinasabi nila, maraming mga Gen X ang tumangkad. Dahil sa Viva Hot Babes. Dahil sa Viva Hot Babes. Pero kahit At meron paano, daw silang reunion. O pero ano? kahit pa paano, lumalabas sila ngayon sa mga feed namin ha. Pero Oo. solo-solo na sila. Tama ba ako? Ang Viva Hot Babes, isa dyan si Maui Taylor. Maui Taylor, Andrea Del Rosario. Ay, yan. Talaga nagpatangkad nga yan sa mga millennial sa mga, na iba. Yan yung mga nauna. Yan talaga yung mga classic din talaga. Well, ang mga nauna din talaga bago sila is mga Pepsi Paloma, mga ganun. Pero hindi ko na yan naabutan. Shoutout na sa mga boomers yan. Hindi ko na yan naabutan. Akala ko naman naabutan mo. Ay, ang nabutan namin, speaking of mga sexy, si Scorpionites. Ay. Joyce Jimenez. Grabe Naabutan, hindi na kasi Iba ngayon na kasi may ngayon. mga naka-cancel na kasi kapag ka masyadong or ano ba, meron ba? Ano na mga kami Gen Z. ngayon? Sino Viva mga Max kakila mo? na kami ngayon. Viva Max. Oo. Iba ni sa amin. Iba na. Naku, talaga naman. Pero ano't ano pa man, Joyce Jimenez man o yung mga stars ng Viva Max o kung ano pa man, ay nako, ang hihilig pa rin sa mga ganyan. Nakakaloka! Alam mo, nagkakatalo na lang talaga. Ulit-ulit lang naman eh. 'Di ba? Ang iba't ibang klase ng fashion. Totoo. Sexy stars. Tama. Umuulit-ulit lang din naman talaga siya eh. Mga salita, 'di ba? Tama. Kami yung sabi nga natin, 'di ba, yung mga Gen X, kami naman talaga yung nagpauso ng baliktad, Repa Pips, mga ganyan. Tapos ngayon may mga boss masob-sob kayong Erps. Oh, yan. Oo, pre. Oo, Ayan, pre. ganyan. Yan, ganyan na. Nilalagyan na ng S. Wala lang, para shoes cool, para youngsta cool. Young star na yun, yung Tsaka salitang bakit pag youngsta na? Ba't parang may action pa kayong parang nagdodroga? Yung... hindi kasi yung mo, hindi parang may tinutusok kayo, di ba? Shish yun, shish. Ano? Shish. Shish. Ganun yun, ganun, Cheese, Bakit kailangan mo parang may tinutusok pa na para ba nagpapa-blood care? Ano, blood care? Hindi yung action kasi lagi ni Jello kapag ka binabati niyo yung mga youngsta na. Para siya may tinutusok dito sa may Di para pang okay, Gen X, alam niyo to, blood cam, yan. Imagine niyo blood cam, 'di ba? May tinusok, 'di ba? Hinga pumalalim, ganun. Doon tumuturo. Doon tumuturo. Tapos ito si Jello, lagi niyang ginagawa, cheese. Anong shish? Shish ba? Shish, Cheese. Ganun, Bakit cheese? Ganun. Ano yun? Wala lang. Reaction namin yun eh. Para bang Uy. Paano ko siya gagamitin sa sentence para kunyari cool ako? Sheesh! Kasi parang weird naman. Bigla nakakita ko ng mga Gen Z. Kunyari sabihin mo. OJT. Dapat dadating sila. Alam mo, bigla ko sabihin, sheesh! Di ba? Parang pangit. Sige, ganito. Paano? Sabihin mo lang sa kanya, uy, ang ganda naman ng mo. Suot mo ngayon. Ang galing-galing mo rin pala bilang intern natin. Sheesh! Ganon. So may parang pa-intro na may pa-intro na para bang bonggang compliment. Kunyari, gagamitin mo yan sa sa kumari mo na Gen X. Sige, paano? Sige nga, try mo nga. Anong language ko, Gen Z? Hindi. Haluan mo lang. Wala haluan kami. mo. Hindi. Ang sasabihin ng kumari kong Gen X, sasabihin niya sa akin, what? I don't get it. Katulad ng sinasabi ko na, ano yan? Hindi ko gets. Sheesh. Yan. Para kayong nakaano eh. Nakadroga. Sheesh. Ganon. Bago na yun. Okay. Di may mga terms. Di wow. Ganon talaga, di ba? Kayo, paano ba kayo mag-compliment? Pero pag nag-compliment ang mga Gen X, talagang mga full sentences. Ayan. You look really good today. Oy. Di ba? Hindi, bago na yung It's Giving Ang agnag mo ngayon. Yan. Anong agnag? Maganda. Ganda. Igop sa mga super natin ang iigop nyo. Ano namang igop? Pogi. Ganon. Diba? Kami talaga, pag halimbawa, merong pogi. Ano kami ganito? Pwede. Syrup ni kuya. Pwede. Kainis. Ay, nako. Pero ano't-ano pa man, mga kabisyo, ang inyong henerasyon. Whether you're a baby boomer, isang Gen X katulad ni Nicole Isang Ayala, millennial, isang Gen Z. Yan. At kung may mga nakatulad
tumututok sa atin na mas bata pa na Gen Alpha, di ba? Isa lang ang syempre lagi naming paalala. Pinag-uusapan man natin ang iba't ibang henerasyon. May mga differences man, di ba? Lagi nating tatandaan na pwede pa rin naman tayong lahat magkasundo. Tama. Hindi naman kailangan mag-away-away at sabihin na yung generation lang namin yung magaling, Tama. di ba? Talagang sadyang may mga bagay na magaling din ang mga Gen Z, may mga bagay na magaling ang Gen X, ang mga Tama. millennials, 'di ba? Maging mabuti po tayo mga kabisyo. Respeto. Lalong-lalo na sa mundo na ang dami na pong masasamang nangyayari. Sunod-sunod ang mga earthquake. Totoo. 'Di ba? Baka naman po gusto po nating bumuti na po. Paalala po ng Gen X yung tita. baka abutan po natin yung second coming rapture. Yan. Try po nating bumait, di ba? Siya, mga kabisyo. Muli, maraming salamat po sa inyo. Papasayawin ko muna ang ante natin. Aha, dahil nakapang Zumba Kaya mo outfit ba? daw ako. Kaya mo? Kaya kong bumaba, hindi ko na kayang Sige nga. tumaas. Sige nga, kaya mo? Ay! Shish! Yeah! Shoutout sa lahat ng mga nakatuto! Salamat! Have a great morning! Metro's #1 Love Radio. Basic!